Yo, what's up mga katabang? Welcome back ulit sa aking YouTube channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo at panibagong update na naman tayo sa biyahe ngayong araw na to. So ayun mga katabang, ngayong araw po ay meron akong i-update na naman na panibagong biyahe na inalabas na naman ng mga mahal nating bus company na meron na naman silang biyahe kung saang mga probinsya dito sa Pilipinas. So ayun mga katabang, bago po ako magsimula sa pag-update sa mga bus nito, gusto ko lang kayo mga pasalamatan sa lahat ng sumusuporta sa aking YouTube channel dahil 2K subscribers na po tayo at yun na nga, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Pasamok TV na aking channel. So yun mga katabang, ang video pong ito ay i-update natin dahil maganda po ang kanilang inilabas na bago na naman na information about sa kanilang biyahe. Kaya hindi ko na pinatagal at ito i-update na nga natin. So ayun mga katabang, bago tayo magsimula ay mag-intro muna tayo. Yo, what's up mga tabang, welcome back uli sa aking YouTube channel. Ayun na nga, ang i-update pala natin na bus po, ito ang Boobies Line. Ayan po ang Boobies Line. Naglabas po sila ng panibagong nilang update about sa kanilang biyahe ngayong Marso. So ayun mga katabang, ano pong mga lugar ang meron silang biyahe ngayon? So meron po silang biyaheng Naga, Legazpi at Tabaco. Ayan po, bagong-bago. At bago rin po ang kanilang terminal na info nila. So saan ba manggagaling po ang terminal ng Boobies Line? Ang manggagaling po ang terminal ng Boobies Line ay sa Turbina. So ayun, marami kasi nagtatanong sa akin kung saan ba ang terminal na ng mga bus na binablog ko. Kadalasan po ay Pasay, Cubao at PATX. So ngayon po ang Boobies Line, ang terminal nila ay sa Turbina. So kaya kung kayo ay malapit dyan sa Turbina, pwede na kayong dyan na lang kayo sumakay. Hindi na kayo pupunta ng PTEX o Pasay o Cubao man yan. So ayun mga katabang, sa karagdagan pa nating detalye na ipapaabot sa inyo. Ang kanilang pong biyahe o ang schedule ng oras, meron po silang umaga. Sa umaga po, ang biyahe nila ay 8 AM hanggang 9 AM ng umaga ang alis ng bus. At sa hapon naman po, 4 PM hanggang 6 PM po ang alis ng bus dyan sa Turbina. So ayun. Wala naman pong ibang terminal dyan sa Turbina. Dyan po yan malapit sa may gasolinahan. So hindi ko po masasabi ng sakto kung saan banda dyan kasi pag umuwi ako ng Bicol at nanggagaling ako ng Pasay, nadadaanan namin yung Turbina yan minsan. Pero meron din mga ibang road na dinadaanan yung mga bus galing ng Pasay. Kaya kadalasan hindi naman dumadaan yan yung iba. Pero meron ding iba na dumadaan dyan dahil sa mga pick-up station nila. So ayun mga katabang, about naman sa requirements, ay po. Sa requirements mo, magpresenta lang kayo ng valid ID at vaccination card. Yan po ang mga requirements na hinihingi ngayon sa lahat ng bus at sa lahat ng bumabiyahe ng mga probinsya. So mga parting Visayas at Mindanao po ay hindi ko po alam kung ano ang kanilang mga karagdagang requirements. Pero ang pagkakaalam ko ay vaccination card at valid ID. Pero po sa Bohol po ay nung nakaraang in-update ko ay humingi sila ng S-Pass. S-Pass po, yun. So ayun, ang biyaheng ito ay sa Bicol lamang mga katabang ha. Baka sabihin nyo may biyahe ang Boobies Line sa Visayas at Mindanao. Wala po silang biyahe Visayas Mindanao. Ang biyahe po nila na in-update ko ngayon ay Naga, Legazpi, Tabaco lamang. So ayun, sa mga karagdagang katanungan po o magtatanong naman po about sa pamasahe. So ayun, about po sa pamasahe ay wala pong linabas ang Boobies Line. Kaya po nagbigay sila ng contact number para doon na kayo direktang magtanong. So ayun. So ayun mga katabang, ang contact details ng admin ng Boobies Line ay ito na po. 0916 909 4475. Ayan po ang contact number ng admin ng Boobies Line kung kayo ay may mga katanungan about sa pamasahe
kung magkano sa Naga, magkano Legazpi at magkano Tabaco. Kontakin nyo po ang number na yan. Ang may-ari po ng number na yan ay si Rico Alcantara. Yan po ang admin ng Buofis Line at siya din po ang nag-post ng kanilang update tungkol sa biyahe. So ayun mga katabang, maikli lang ang video ito pero sana nakapagbigay ako ng malaking information na naman at idea sa inyo sa inyong pag-uwi sa probinsya kung saan man kayo dito sa Bicol region. Ayun nga pala, sa lahat po na nagtatanong o nagme-message sa akin, yung binigay ko pong number dyan sa video, yan po ang tawagan nyo dahil dyan po ang makakasagot sa inyo ng maayos tungkol sa pamasahe. So, ayun po. Sana po ay nagustuhan nyo po ang aking vlog na naman ngayong araw at see you my next upload ulit about sa biyahe. Maraming salamat. Ako po si Pasamok TV at welcome kayo sa aking YouTube channel. Thank you so much at bye-bye na.